Hi mga kakabsat, and ito na naman po ulit tayo. Mag-shoutout muna tayo bago ulit tayo magsimula sa ating vlog. And kung may marinig kayong ingay dyan sa paligid ay pagpasensyahan nyo na kasi malapit tayo sa highway at saka open yung bahay. So maririnig nyo talaga lahat ng mga ingay sa labas. And yun, mag-start na tayo sa ating shoutout. And hindi ko alam kung hanggang saan aabutin tong shoutout na to mga kakabsat kasi sobrang dami na talagang naipon. And ayoko naman kayong magtampo dahil ang tagal na ninyong nagpapa-shoutout tapos hindi ko kayo nababanggit sa mga shoutouts ko. Medyo late ang ating mga shoutout. Yan, may mga nagkakahulang aso, so pagpasensyahan nyo na. Shoutout kay Mariel Villamor of Muntinlupa, from Raquel Barnido. Hello po sa inyo dyan and maraming salamat po sa inyong pag-comment and sa inyong panonood. Shoutout kay Art Angelo Arabia from Riyadh. Maraming salamat po. Shoutout to Tristan, Glo, and Krista from Barcelona. Shoutout din po kay Sunny Berenia from Madrid, Spain. Maraming salamat po. And shoutout sa lahat ng mga nanonood sa Barcelona, Spain. Maraming salamat po. Sana okay lang po kayong lahat dyan. Shoutout din kay Francisco Bailon, kay Jessie Medina, hello po, kay Rolly Estor from Riyadh. Shoutout sa Austria family and De Vera family from Anaclito, Austria. Yun, may mga kamag-anak kaming De Vera guys, baka kamag-anak ko rin po itong pinapa-shoutout ninyo. And shoutout sa family Barot from Chaong, Quezon. Shoutout sa family Sigobiense and Dangupon family. And to Lopez family from Sir Dangupon Edgardo. Shoutout to Erwin Dimakulangan from Saudi. Pinapa-shoutout ni Sir Rolando Castillo ang Castillo family sa Commonwealth, Quezon City. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Quezon City. Shoutout kay Marcelino Centeno. Pinapa-shoutout niya ang Centeno family from Spain. Kay Sani Balanon from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout to Federico Ruiz from Bahrain. Kay Jason Roman Namor, hello po. Burabo TV from Visaya Avenue, Quezon City. Sa family Di Chavez from Brian Di Chavez. Shoutout to Jayril Tuason from Iloilo. Dens Ortiz, Lawrence Salvador from Isabela. Jong Trinidad from Abra. Shoutout sa Suntara Heavens Massage from Jiki Montejo, Joey Alonan from Manila, Quezon City, kay Megan Sailon, Jasmeya Perdaño. Shoutout din po sa YouTube channel ni The Poor Brothers Diary from Kalibo, Aklan. Maraming salamat po sa inyong pag-comment and sa inyong panonood. Salvador Piladra from Doha, Qatar. Yun mga kakabsat, hanggang dun lang po muna ang ating shoutout. Sa hindi ko po na shoutout ay sa susunod na po ulit na video natin. So see you po sa aking vlog. Good morning mga kakabsat. Kagigising lang namin ni Habi and nag-aga kami ng gising kasi baka dumating si ate yung nag-check ng aming temperature, yung barangay na nag-monitor sa amin. Kasi ngayon yung last day namin sa ang ingay ng aso. Yung pag-monitor nila sa amin pang 14 days namin ngayon. Mga kakabsat, magkapi-kapi muna tayo habang inaantay si ate. Bukas magtatanong kami kung paano makakuha ng travel pass kasi baka lumuwas na kami dahil kailangan na naming lumuwas. Kailangan na namin, parang hindi na kami makapakali na maghintay na lang dito sa approval ng UAE. Punta kami ng UAE Embassy dito sa Manila. 4 months na kami dito, na-stuck. Wala kaming ulam. May ulam kami na naiwan yung kagabi galing sa bukid. Medyo namamalat ako mga kakabsat. Tapos ang sakit ng mga binti ko. Siguro dahil kahapon dun sa pagpunta namin sa ilog. Dahil yung nakayupo. Nangawil-ngawil pa kami. Ang tagal namin kaupo. Ganito na lang. Baka dun na lang kami matulog. Kunyari, ang alis namin bukas. Ngayong hapon, pupunta na kami dun sa bukid. Or mas maaga pa. Oo, mag-iimpake na kami ng mabilis. Mag-iimpake na lang kami ng mas maaga tapos punta agad kami ng bukid para doon na lang
spend yung day para kay nanay kasi nakakamiss si nanay. Hindi namin masyadong nakasama dahil doon siya nagstay sa bukid. So mag-stay na lang kami doon hanggang lumuwas kinabukasan. Ay, nakakalungkot. Pero what to do, ganito ang buhay ng OFW. Kailangan magtiis na mahiwalay sa mga mahal sa buhay. Hello po sa mga ka-OFW namin dyan na matagal nang hindi nakakauwi sa kanilang pamilya. Yun, nakakauwi din po kayo. Sa mga na-stranded na magbabakasyon dapat sa Pilipinas. Yun, tiis-tiis lang po. Hintayin lang po natin na matapos yung pandemic. Kami naman kasi, nung umuwi kami, nag-i-start pa lang yung lockdown. Kalahatian ng buwan nang umalis kami sa UAE. Tapos biglang nag-lockdown. 2 days na lang, pabalik na dapat kami ng UAE. Biglang nag-lockdown sa UAE yun. So, kaya na-stuck kami dito sa Pilipinas hanggang sa nagdire-diretso hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nag-open. May mga ilan-ilan na nakapag-flight na, nakabalik na, pero hindi lahat. Ang dami pa rin nandito, ang dami pa rin mga expat na nasa labas ng UAE. And nagagalit na rin sila at hindi sila makapasok, hindi sila ma-approve. Kagaya namin, lagi kaming nare-reject. Walang notification kung bakit rejected. Kaya hindi namin alam kung anong dapat gawin. Re-apply lang kami ng re-apply. And ganun din yung iba kasi may mga nakakausap din ako sa Facebook na ganun din sila. Hindi rin sila na-approve. Nare-reject din sila. And hindi nila alam kung bakit nare-reject. Dapat mag-antay ka lang talaga hanggang ma-approve. Si sis, ilang beses siyang na-reject. Kami once lang kaming na-reject. Tapos nung ni-reapply namin hanggang ngayon, yun pa rin yung status ng aming application. Pero gustong-gusto ko nang makabalik mga kakabsat kasi wala na tayong income. No work, no pay kasi kami. Tapos kapag once na dumating ka sa UAE, doon pa lang magkakaroon ng sahod. Yun ang sabi ng company namin. Pero guys, alam nyo, ang daming nawalan ng trabaho. Kawawa naman sila. Pasalamat pa rin kami kasi kahit na na-stuck kami dito, hindi pa rin kami tinatanggal sa trabaho. Ang buwan pa sa mundo na yan. Guys, tignan nyo, mahal na mahal ako ng kapatid ko. Bumili siya ng ubod. Paborito kong ubod. Ayan. Magkano isa nito, sis? 15? Mas marami yung... Pero ito yung malambot na part. Pakihugot nga din. Ito yung masarap na part ng ubod. Hindi yan mapait. Hindi siya mapait. Yung parang malapit-lapit na siya sa talbos na medyo mura. Yan, ganun. Ayun, yung mga ganyan. Yan. Ayaw mag-focus. Ayan, yung ganyan. 15 pesos ang isa. Bumili si sis ng saka-saka. Ano sa Tagalog, Ilocanong saka-saka? Yung Papa. Okay, next isa ba? Ano to? Dinudukot yan. Ayun, yung dinudukot siya ng toothpick. Yung laman niya sa loob. Para rin siyang mga kohol, ganun guys. Gagataan ko daw siya. Sus ko po ang biniling nyog sa tambak, tas ang unti lang ng saka-saka. Ito, iluluto ko siya pero hanggang bukas na tong ulam na to. Ito yung hapunan at tanghalian namin. Kasi hindi naman kami masyadong nakain sa gabi. So, yan yung pananghalian at panghapunan namin. Tas ito bukas ng umaga. Ayun, yun. Bigyan mo si Kuya mong pasa sa yan. Yan, mamaya ko siya lulutuin. Ibabad mo muna sa tubig to, sis. At tapusin ko lang yung ini-edit ko para may pang-upload ako mamaya. Merienda tayo ng mangga. Ang tamis talaga nitong Indian mango na to. Kasi si Habi, ano niya, binuksan niya yung mga ibang mga ganito na maliit lang yung sira. Tapos kinain niya, sayang daw. Yon. So, ako ito, yung kinakain ko. Masarap to, guys. Yung may ganyan, sa gitna, yan yung matatamis na Indian mango na lasang mangga ng Thailand. Yun yung kaparehas na lasa niya. Guys, nilalaga ko na yung ubod. Kasi, aadobohin ko siya tapos ilalahok yung iba sa binataang saka-saka. Ano yung saka-saka? Yung shell kanina na pinakita ko sa kanila. Ganitohin mo muna siya para lumabas yung kakanggata. Nilagyan ko na to ng mainit na tubig kanina para lumabas yung gata niya. Tapos gaganyanin mo siya pagka malamig na yung tubig. Ito lang, kakanggata lang ilalagay ko kasi konti lang naman yung saka-saka. Tsaka
Tsaka madali kasi siyang maluto. Hindi kailangang matagal. Ginigisa ko na yung gata. Tapos papakuluan ko siya ng matagal para maluto yung gata. Saka ko lalagay yung saka-saka. Yaw. Ganun. Yun lang mga kakabsat. Pakuluan natin siya. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung saka-saka. Nilinis ko na to eh. Ganyan yung itsura niya. Yan. Sa ilog daw to nakukuha, sabi ni sis. Pero hindi ko alam to kung paano. Ngayon lang ako naka-ano nito eh. Nakapagluto ng ganitong klase ng shell. Sa ilog din daw siya nakukuha. Tignan natin guys kung masarap nga siya. Hindi. Ubod pala to, ubod. Lagay natin yung saka-saka. Guys, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo na kinakain na namin yung niluto namin kaninang saka-saka. So, ganito siya pag kinain mga kakabsat. Ito, makapal yung niya. Ano ba tawag dyan? Yung takip niya, yung talukap, makapal. Tapos parang alam niyo yung babasagin. Pag nabagsak sa plato, ganyan na. Gawa ganun. Parang shell cover. Oo, yung shell cover niya. Tapos gaganyanin mo lang siya ng ting-ting. Kunyari, toothpick o kaya yung ganito. Ayan, gagawin mo siya. Isin mo din. Oo, wala po. Kakainin mo. Tapos ganun. Parang mo. Tapos guys, ito yung ubod. Hindi ko na siya hinati-hati kanina. Nihalo ko siya sa gata. Tapos kainin na lang natin. Ganyan. Sarap. Ito naman yung adobo. Ito yung adobo. Yan. Tapos kainin na lang natin. Yun lang. Ganun lang. Ikaw, ano naman yan? Ay. May kwento ako guys. Kasi itong babaeng to, hindi na kumakain. Puro cellphone ang ginawa. So, kumakain siya ngayon ng saka-saka. Yung saka-saka guys, ang liit lang ng niyan, oh. Yung butas ng shell niya. So, ito yung liit lang, ayaw magbukod. Yan ang pinagsusundot niya. Sobrang laki. Kasing laki na ng butas ng shell. Talagang hindi niya makukuha yung ulo ng shell kasi tignan nyo, dudul-dul na talaga yan sa loob ng shell. Ay, sos. Kinatok ko yung ulo niya. Ano ba yan? Madi-discourage yung mga admirer mo dito sa YouTube natin. Gustuhin ko man guys na mag-stay dito sa Pilipinas, dito sa bukid. Kasi gusto ko rin dito para kasama namin si nanay, yung pamilya. Pero nag-ready na siya ng dahon ng saging, pangsuman. Mamimiss namin talaga tong bukid. Ito rin mamimiss ko din to. Nanay, mamimiss din niya yan si nanay. At naitabingi yung mukha. Maghahanap kami ng maha-harvest na talong. Maliligo na rin yan. Hala, ginasap na ni Ana yung kwan.